Uno, dos. Ra. Lagi ng tungaw nga may mata. Da, lusot na. Lusot na. Hoy, kadagan ba kayo katabang dia? Isa ka ulo ron tala. Uno, dos, dos, dos. Ra. Uno, dos. Puro rapay. Ayan. Oh, tanglad, diri makalimutan. Yan, maata ni Rico ani, mutuyok niya ba? Lagi dito lang. Relax. Ring playlist. What's up mga kapatboy? So ayan imbitahan naman tayo sa ating pare Kapitan Hupker Butalid na mag food trip na naman kami ng Litson nga ulo. Ayan guys Ayan ang aming chief cook Brother Ikwik. Sa atong idol, may bisita tayo idol natin si Vincent Ito yung mga ingredients. Ayan. Tapos yung ulo. Ayan. Ito yung ulo. Bigat. So, mas malaki pa yung ulo niya kaysa sa akin. So, ating pare Kapitan. Shout out, shout out. Hello. Sa tanang lumulupyo sa barangay Tinaklaan. Atong dungagan atong mga pagamping karon. Ha? I love you all guys. I love you. Natog ka. Itadtad pa sa tuwang kuhan. Chief cook na si Ikwik. Kaha ulian, makinawa pa. Nag-inusara ka kanasin. Oo. Inusara ko. May sili tayo. Hindi na magtulog gud. Tara. Ay kanina diyan nag-bike kami tapos kasama ko din mga bikers dito sila. Silang dalawa. Sa'yo masulti ni mo Kap sa pag-bike ganina. Shout out sa akong igsuon nga si Wilson Butalid. Palitin akong helmet ug sapatos. Kaya ako ray kulang og outfit ya. Ito nga idol na si Vincent. Grabe kalaspag, nabiyaan ko. Okay ra po na, banat lang gyapon, di ba? Raitang. Layo kay ang distance gud murag tubig lang. So ayan guys, pinaikot-ikot na namin yung Litson ulo. Kamot. 2 hours later. Kayo. Oh, diara, Litson. So ayan mga kapatboy, medyo mapula-pula na yung Litson ulo natin. Sabi ang init Hindi man dahil lalim mag-Litson dahil. Pag tinagalog ba? Okay, pag-shop. Pag tinagalog ba, magbinisaya ko noon. So ayan mga kapatboy, it's kainan time! Guys, aligad! Namit dito
Karon guys, ha? Okay. Okay. Wala ka kasi okay. Okay, kaya. Onggoy kiat. Turo. Ay. Kustilyo. Yun! Bisik. Ito kilo ka. Ang sarap ang timpla pa. Di man ko kakuan. Sudah. Ray, punit din ba? Ha? Ya. Okay kaya. Okay kayo. Wala na mo babasa ba? At Sara. Bayan ta bulan ng German team. Shoutout sa mga Team The Dreamers ah. Sa mga Move FF dyan. Hey. Ini sa kamang tumas eh. Spicy ba? Ayo. Lah magalugit. Ya. Kuan ba? Bisit. Bisik ka kina. Bisik ka kina. Magalugit og kinang kupras. Bisik. Gala dyan. Luas ba yung luas? Yung luasan? Hindi may hungit, ito nun. Naigo rin naman, nagbada. Ngayon maghilaw. Hilaw. Hilaw. Masuk lang ba? Aba! Ano lang? Ano ba nila? Dito tayo nila kabilaan. Alam kayo kung ano? Walang sus ba? Sus niya. Tengah ante! Ayo! Hai!
Turang nang lampas oy. So yan guys, natapos na din namin ang aming mukbang na Litson Olo. So ayan na, maraming salamat sa lahat na nandyan. Ayan, sa lahat na nanood. Thank you so much. Lalo na sa mga super chatters ko dyan at sa mga members ko sa Fatnatics. Ayan, maraming salamat. So ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe! At huwag kalimutan i-click ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. Ayan, bye-bye! Fat Boy TV.